Naa, pinpiman mo ni Karen ni o. Bagoong lang si Dana. Masyanak man kasla mo pimpimanan nga mangmangan ti bagoong. Ikatangak man laong mo. Papaasi mo pin. Sigurado mo maragsakan to itid ko niya na. Di katahan lang ato ti daon na. Apay ata lang magsitsida ang babuong. Ang gagiyala ti si Daini. Siya nakunay kanyang nasirip ka tatay di na isungangin niya lang ka. Tatlog na si Da. Nilalag si Daan? Paano ang kapimpiman itang ata. Babuong lang nga ata nga nagbasitilan ka no. Yun na